Good morning, Poy.
Popoy. Oh, dilo. Malamig, yan ang patrik eh. Magandang araw po sa inyo mga kadiskarte. Sa episode na to, siyempre papakilala ko muna sa inyo ang aking mga tropa. Si Jong. Hello po, kamusta po? Si Matthew. Kamusta po? Hello po. At siyempre ang pinakabida sa aming team na si Popoy. Popoy. Ay. Sa lahat po ng mga fans ni Popoy, nagpapasalamat kami, natutuwa kami kapag nababasa namin yung mga comment. So bago po tayo magsimula, gusto ko lamang pasalamatan ng ating mga sponsor na nasa ibang bansa. Si Marilu Agpalo, Hello Cielo. po. God bless po. Maraming salamat po sa yung pinag-sponsor sa amin para makagawa ng content. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon, sana doble ang balik sa inyo. At siyempre po kay Nanay Elena na walang Hello po. kay God Nanay bless Elena, po. ang walang sawang patuloy na sumusuporta po sa aming channel na lagi nag-i-sponsor. Sana po Nanay, huwag po kayong magsawa na tumulong, hindi lamang po sa amin at sa iba pa, alam namin na tumutulong ka sa mga ibang vlogger. Sana po doble ang balik sa inyo ng ating Panginoon at maging malakas po kayo palagi, biyayain po kayo ng Panginoon ng kalakasan at maging doble po ang biyayang darating sa buhay niyo. Ingat po. So bali po sa episode natin ngayon, kasama si Popoy, si Jong, saka si Matthew. Magpapatulog po ako ng kukuha ng tawag dyan? Susoy. Suso. Susoy. Suso. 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 Ma-inspire muna po tayo sa mga Ilocano dish na nagluluto ng mga suso na nakikita ko. Actually niluluto rin po dito pero first time ko pong magluluto nito.
itatry namin, sabi ni Jong sa ni Machu na gusto nilang tikman yun. Kahit anong luto lang po, basta malinis at masarap. Samahan nyo po kami mga kadiskarte sa episode na to. Sana hanggang dulo, wala pong mag-i-skip na. Siyempre, kami po'y nagpapasalamat na palagi po kayong andyan, nagko-comment, nanonood, nag-aabang sa aming mga videos ng mga simpleng buhay dito sa probinsya. So papaalam na tayo. Okay po. Kukuha na po kami. Tsaka po pala, bago po magtapos ang na to, lahat po kayo, mga aming mga supporters, silent viewers o anuman, lubos po kami nagpapasalamat, di ba? Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming Kundi dahil salamat po sa po. inyo, hindi po kami magkakaroon ng views. Kaya, sana po patuloy nyo pa rin po kami suportahan hanggang dulo. So, yun lang po. Ingat po. God bless. Mabuhay po tayong lahat. Ingat. Alam po. Bye-bye. God bless. Let's go! Sige, babay muna po. Babay. Bye-bye. Kaya,